May kayon padasen, iti na imas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco, Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrindad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Na imas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:12 na. Good morning na imbag ngagsaba. Gabi-gabi sa wakat agyo-agyod. Mapdang dyan nagsapa sa 11 kitidyo namin. At ito mumuli ang inyong ka-RNG, ang inyong kasi radio, Peter Mauawang Wasing para sa ating usapang legal. Edisyon ng, ano bang araw ngayon? Huwebes? Edisyon ng Huwebes yan. Peter Mauawang Wasing. At siyempre, eto, may kapartner ako ngayon. Wala pong iba, yung ating magiting na konsyal, mabait, matulungin. Attorney Benny Bumugaw. Good morning, partner. Good morning, partner. Nandito na naman tayo. Kahapon, magkasama tayo. Oo. Ngayon, magkasama ulit. Ibang sige. studio naman Ibang kahapon. studio. Oo. Kaya kami ni Peter Wasing, international eh. Sa mga kaibigan po natin na gustong bigay ng comments or mga tanong sa usapang legal, mag-text lang po sa 0929-791-5392. At of course, sa mga gustong mag-comments, naka-Facebook live po tayo. At Okay. yung kuwan natin. At siyempre, yung ating number text natin, line, yung ating natin. text line partner, 0999-3070-649. Yun. Okay, partner. Nyati madamag. Nyati madamag, alright, last Monday, na-approvean tayo jay amendment ti towing ordinance. Okay. One, at siyempre, ang highlights nun, yung mga motorcycle, hindi na tinuto at pinapatawan ng multa na 1.5. Noon kasi, may nagreklamo na constituents, bakit siya pinapatawan ng 1,500 na multa dahil nato yung kanyang sasakyan na motor. Okay. No? At doon sa previous na ordinansa natin, yung motor, wala doon hindi naka-specify, basta motor vehicles na lang. Kaya yung ginagawa ng ating mga towing team noon, parang pinaparis nila yung multa doon sa four-wheel na sasakyan. Okay. So sabi ko, hindi ata maganda yan. So credit doon sa sumulat sa atin sa City Council na amindahan yung kwan na yun, yung towing ordinance. At yun nga, isa sa mga highlight yung sa kwan natin sa mga motorcycles. So, ano yung amendment? Amendment, of course, may towing din yung motorcycles, pero hindi 1.5 kundi 500 pesos lang. Okay. No? At yung kilometric fee is 50 pesos for in excess of 4 kilometers. Kung nato yung sasakyan mo sa Kias halimbawa at dinala dito sa may motor pool ng Baguio City, ilang kilometro yon? 6, let's say 8 kilometers. Okay. So 50 in excess of 4 kilometers, may 4 na kilometro, di 200 yung kilometric fee ng biyahe sa iyong sasakyan. So kailangan po sa ating mga motorcycle owners, tingnan po natin na ang ating mga sasakyan ay pinaparada lamang natin sa mga areas na pwedeng magparada yung mga motorsiklo. Ganon. Isa yun sa mga highlights. At ano pa yon? Ayun lang naman ang isa sa pinaka magandang kwandon, amendment ng ordinansa. Ito kasing towing ordinance ay
isa sa mga programa ng ating kasalukuyang leadership ng city ngayon for the aggressive traffic management. Okay. Aha. Yan. So habang hinihintay natin yung mga katanungan ng ating mga kababayan partner, baka meron ka bang gustong idagdag dyan? Ah, At mamaya magbabasa ako ng national news. ano pang idagdag natin, yung mga ano bang napag-usapan natin nun Mhm. sa City Council, no? So marami, but puros mga invitation kasi yon. Kaya inubos ng invitation yung oras namin. Oh. Ah, So naubos yung oras nyo doon sa mga invitation. oo. At ganito, sinasabi natin na yung alam mo yung North Sanitary STP. Okay. Anong tawag doon? Yung North Sanitary Ano yung STP, ano ba yung STP na yan? Ha? Ano yung STP? STP. Yung kung saan pumupunta yung mga waste natin na galing sa mga CR. Ganyan. Anong tawag na doon? Yun ang STP. Sewerage Treatment Plant. Okay. Yun. Yung sewerage treatment plant, ipinapanukala ng ating executive na i-kuha natin yon, i-upgrade natin yon, i-rehabilitate natin, pati na yung mga linya ng mga daanan, no, ng mga sewage natin papunta sa North Sanitary Camp, sewerage treatment plant. Pinapanukala ng ating executive na i-upgrade lamang ay mag-loan tayo ng may panukala na mag-loan tayo. Mag-loan tayo. Oo, Okay. mag-loan through the ang tutulong sa atin diyan, yung panukala or proposal, tutulong diyan ang Department of Tourism. Mhm. Oh, 'yon. Sila ang secure ng loan sa Asian Development Bank, but there will be an agreement between the Department of Tourism and the City of Baguio kung paano natin babayaran. So, yun yung mga pinapanukala ng ating executive naman na umattend ang ating butihing mayor sa aming session nung Monday at aming pinag-usapan. Okay. So, kailangan, sabi ko, ng mga kasama, ng sanggunian, na kailangan ng technical, financial studies. Pero yung idea to endorse the project for its rehabilitation ay inaprubahan po ng City Council. Kasi, yung pollution ng Manila Bay at pollution ng Balili River, sobra-sobra yung pollution sa Balili River kaysa ating Manila Bay. Okay. Yon. The most polluted water pala ang Balili River. Kaya, kailangan natin na i-rehabilitate nga ang ating sewerage treatment plant para gumana ng husto at malinis yung mga lumalabas na tubig doon sa ating treatment plant. So, yon. Okay. At binabati natin yung ating mga viewers naman. Nandyan si Emiligan kami. Good morning mga sir. Watching here at home. Da kayo tisadsadaan. Ay buyaan katdenggan ta makaadal takuan attorney. Salamat anda kayo. Matago-tago tako amin. Kunana ni Emiligan kami. Okay? Sa lahat po ng ating mga viewers ngayon, maraming salamat po. Siyempre, ang ating mga listeners sa Z Radio, maraming salamat. Inulit po natin ang ating text line. Kasama ko po ngayon ang ating butihing konsehal, Councilor Benny Bungogaw. At pwede nyong tanungin kung anong gusto nyong itanong sa kanya sa telepono natin 0999-3070-649. Okay. At sa ating numbers, ulitin natin 0929-791-5392. Okay. At may katanungan dito mula kay 93.
Good morning, Kap. Attorney, pakias mo man kadagiti fellow listeners dita ambyong. No natuloy nga na-close di kalsada dita. O sa mga taga-ambyong daw. Kung nakikinig kayo, pakitext po sa atin para malaman naman natin na lalo na ng ating mga ibang kababayan na may concern dyan, kung natuloy ka no, na itunay ambyong nga na-close di kalsada dita. Yun. So, sa mga nakikinig, text po lamang sa amin, 0999-30-70649. Tapno maamuan tayo no na-close di kalsada dita na ambyong kano. Kung natin adado mga listeners tayo. Okay, yun partner. At partner, meron tayong balitang national naman ngayon. Ano? Ito naman tungkol dito sa ating PDP laban. Oh. At alam mo naman na malapit na ang filing, October 1 to October 8. Oo nga eh. October 1 to October 8. Oo, October 1 hanggang 8. 8 days lang na pagpapile. Sana hanggang October 30. Ay. Hindi, Oo. hanggang 8 lang eh. Kaya kinakailangan mag-file ka ng 1. 1. Oo. Para maging 1. maging 1. Oo, para maging 1. Dapat ikaw yung mauna. Okay? So ito, Balitang Nasyonal. Ito ang mensahe naman ni Senator Bongo. Sabi niya sa mga kasamahan ko sa PDP Laban, muli, taos-puso akong nagpapasalamat sa inyo para sa inyong tiwala at suporta sa akin at kay Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa isang probinsyano at simpleng empleyado lamang na ginawa ninyong senador, malaking karangalan na po na kinonsidera ninyo sa pagkapangulo. Subalit, inuulit ko, hindi po ako interesadong tumakbo sa pagkapangulo sa darating na halalan. Nakatutok po ang buong puso at isipan ko sa pagseserbisyo sa aking kapwa at wala po akong hangarin na makipagkumpetensya sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Unahin nyo na lamang po ang may gusto. Ang importante ay hanapan natin ng katimbang si Pangulong Duterte upang may pagpatuloy ang pagbabago. Yun ang continuity na inaasam nating lahat. Dahil sa mga pagsubok na hinarap natin ngayon, sakit sa ulo ang aabutin ng susunod na presidente, kaya tutulong na lang ako sa kanya. Ito rin ang rason kung bakit nagdesisyon akong hindi mag-attend ng ating pagpupulong dahil ayaw kong magkaroon pa ng maling kahulugan ang pagpunta ko roon. I have already respectfully declined your endorsement through a letter I sent last week. I am hoping that the party will continue to respect my decision. Ganon pa man, asahan ninyo ang aking buong suporta sa ating partido kahit hindi ako tumakbong Pangulo. Patuloy pa rin naman akong magmamalasakit at magseserbisyo sa sambayan ng Pilipino upang malampasan ang krisis na ating hinaharap at may pagpatuloy ang mga magagandang nagawa ni Pangulong Duterte. Nakikiusap po ako, patuloy nating suportahan at mahalin si Pangulong Duterte na tutong nagmamahal sa ating kapwa Pilipino. Having said this, again, I leave my faith to God, to the Dutertes, and to the Filipino people to whom I owe this privilege of being able to be of service to our country. Ipapa sa Diyos ko na lamang po ang lahat. Sa mga minamahal kong kababayan, maraming salamat po. Yan po ang mensahe naman ng ating butihing Senador Bongo. Partner. At least straight to the point na siya. Straight to the point na hindi na tatakbong hindi presidente. na siya tatakbong presidente sa darating na halalan. At kung sino daw yung i-endorse ng kanilang partido, susuportahan na lamang niya. Kaya lang anong partido? Kasi dalawang PDP laban. Malalaman natin yan, partner. Sino kaya? Ang PDP laban ni na Pacquiao at Pimentel o ang PDP laban ni na Pangulong Duterte? Yun. So yun ang sagot. Tanong. Yun. Ang makapagsasabi dyan ay ang COMELEC. Yun. No? Kung sino ang official na PDP laban. Ano sa tingin mo? Wala akong matingin eh. Siyempre ito ang clue.
Oh. Ang PDP Laban ay tinatag ng ni Nene Pimentel. Oh. Yung senior, yung ama ni Coco ni Pimentel. Coco. Oh. So, sino kaya? Okay. Yan. Tabayan natin yan sa filing. Oo. Okay, at nanonood din sa atin Imran Adam Banyaga. Good morning mga idol watching here. Laging sumusubaybay sa inyong magandang programa. Maraming salamat Imran. Okay. Baka may text ka dyan bago dito. Wala pa eh. Wala pa? At isa pa pala, no? Alam mo, sabi ng ating kapulisan, konsehal, ang dami-dami na naming kwan dito, mga nakaimbak na mga plaka na hindi pa nakukuha o kaya nakiklaim ng mga nahuli o kaya binaklasan ng plaka ng kanilang mga bihikulo. Kaya iminungkahi ng Traffic Division at ng ating Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office na kuwan na lang sana magkaroon ng amnestia sa plaka na mga ito. Pero instead na kuwan, halimbawa ang violation mo ay yung illegal parking, imbis na 500, 200 na lang. Ganon. So may multa rin pero mababa doon sa doon sa pinapataw na multa doon sa ating ordinansa. Okay. So yan, naka first reading na last Monday. Pero siyempre, iba't ibang klase pala ng iba't ibang klaseng huli yan eh. May siguro illegal parking. Okay. Ano pa? Mga iba't ibang mga violation sa ating traffic ordinance at tingnan natin kung ano ang pinakamarami doon para gawin na lang natin na percentage, no? Oo. Siguro, sabihin natin na 80% less of the imposable penalty. Ayun yung mga plaka na from 2020 and below. And below. Oo. Kasi ang dami. Maabot ng yata ng 3,000. 3,000 na plaka, saan nila dadalhin yun? Saan nila ilalagay, no? Nakakakuan na doon sa kanilang opisina na nakaimbak lang doon. Nakakakonsumo ng space. Okay, nagabuda ito partner kini 756. Hanmat nga nag-close ta adak dito Bagyon, nagdiretso ti jeep. Kunana, okay, doon sa ating texter kanina, kay texter 293, yung katanungan mo, nung nagsara, when no natuloy nga nag-close di kalsada Jambyong, kunana na ni 56, hanmat nga nag-close, kunana. Ta nagdiretso ti jeep kano. Kunana mo ni 13, mayat no binigat ni attorney, tani mayat J. Castan lang nga ag-explain. Mayat ka no na binigat ka. Ay, so, binigat. Binigat. Ani ba ano tinad mga trabaho ya? Okay. Kasano ngayon mo ti trabaho na? Dati trabaho tayo akas abogado, akas konsihal, kan siyempre, medyo aglakwat tsaka mo ta. Kan siyempre, adamot lang mo nag-hearing nyo ti morning. Wed. So ka, dati trabaho tayo may ganad ba? Pero hayaan po ninyo at kapag may oras naman si attorney, nandito siya. Okay. Kuna naman ni 97, Marcos for President. Marcos for President, kano? Kaslang nga nagadot ito mo nga presidente tata. Isko, tinaduma. Isko. Pacquiao. Pacquiao. Nyabay. Lacson. Ni Lacson. Iso nga. Sino kadakwada? Talagang street. Di street, kitan tayo. Okay. Tani, narigat. Ada lagi dyan, leaders tayo, nga tirumrumwar iti ngiwat da, baliktad mo't iti arami dun da. Okay. At atigas day. No, kunada nga, I will stop graft in corruption, kunada jay. Suda magayam ti involvement lang na. Makibisbis, antay nga mo ka di. May sa partner no ka nga, no, mamindaran di dyan na ikwa. Jay. Na ito'y panag-election. Anya nga kuma? Dapat kumakatagtuga kayo oreo 4 years? 4 years. Wan, tani, kasla kalkalpas ti election kat ni, ag-filing kayo manin. For the local for the local officials When? from the
congressman. Ag 4 years kayo Dam. kumata. Isugar. Apagbit ya. Isugar. Kalkalpas ti election yan. Ag filing man din. Kasi Nagligat diya na. Oy. So nga day makunkuna idingat charter change iti naganan day from parliamentary to federal. Federal government kat hamang nga nag-take off. Niya apo presidente Digong. Yeah. Di ko madya kayat ko ngay. Federalism. Okay. Kini 83 kap kasta nga talaga ta eleksyon. Aduti drama da. Adati dinadaal, binatikos. Tagpabanglo da tinaganda. Kunana. Thank you. Kini 90, good morning kap. Attorney damag guman no nalpas mo't lang ti council. And Sibaw, panggap ti amnesty ti Silaw. Nalpasan ba? Nalpas mo tiye, padre. Nalpas. Adi awanin ti amnesty. Haan, ada ti amnesty lata. Kahit Ada nasa ti un. amnesty. Kahit nasa un, nalpasan di ano, Well, ordinansa, wino Nalpas resolution. yung ordinansa tayon. So nga, ag-apply kayo for those who are qualified under the ordinance. Dahito Kaya ba- lang, Oh. kaya lang, jay ko, kunada nga, one of the requirement is the building, the building masilawan kat dapat ada tax declaration na. Oh. So nga, wangay. Medyo marigatan na kano ta de kakastan di City Assessor's Office medyo nabayag iti panag-inspect da. Numan kasta importante naka-file when naka-apply kayo within the 6 months period nga naited iti ordinansa kasi apo. Another significant accomplishment of the City Council ket daytoy may nga improvement kuma dagiti palingki tayo. De palingki tayo nya de display. Pag-displayan iti lako nga meat and fish. Ada jay ordinansa nga nag-ikabil ti standard nya, standard standard nga panag kabilan iti laklako nga fish tap no kastaket malinis maiglas kasi adati ko na nga glass adati cover na tapno haan nga open jay dagi jay fish kan meat nga mailaklako hanga open display no dikat adati coverings na kasi mat credit also to our fellow councilor Filian Wegan who authored the ordinance. Okay. At meron lang ako sinasagot dito. At mula naman kay 224 naimbag nga sapayo attorney kan kap damag kuman attorney tanakadugsol akti kutsi betak ti stoplight nangem nasukatakmet ken naipapintor kupay sir ngem ti kayat jay making kutsi ket bayadak pati jay absent na jay trabaho na sir. Ay pumet pati met jay ay ket data pagsauan nyo ay una yun pati jay panagtrabaho na nga absent na ket bayadam. Lakit ti nga it was an accident, pure accident ket data mapag-usapan amoy ti accident ti tiluglugan ket sometimes hantay nga maiwasan data ya hantay maiwasan that's why no kasya ti aramidem ta nabangga ka and then you take advantage of it ya awan ti naganan awan ti pasinsyam nga basit awan dumtong tuy aldaw kasi mo ti marami kanyam. Okay. Ya. So nga mabalin nga pag-usapan nyo na tangem no ipipilit na manyaket tawara mo na kasi lang kapsat nga 224 tapno maiwasan lang ti sakit ti ulo. Okay, at ang ating oras alas 10:36 na. Galing naman kay 07 nang ipanan nga ni Councilor the CDF ng 2 million. Happy 2 million ba ti CDF ti Councilor? Councilor? Wen. CDF? Wen, adabo CDF yun? Sinureta?
At adamot ti kwa ngay, adamot we have a privilege in the city council nga kwa ngay adati kasla 3 million. Ang 2 mil 3 million met nga kwa tayo nga kasla nga allocation wherein dagitoy city councilors ket mabalin damet nga punduan dagijay na pre-qualified kuno na. Nga projects ti city or barangay. Okay. Kas pangarigan jay barangay mo Kapuasing no dati na-identify and it was approved by the City Development Council nga mapunduan ket kurang day naialat niya ta dati allotment nga 20% development fund ket mabalin nga punduan dagiti konsyal daytoy. Kasla nga gusto di ako nayo CDF niya. Ang 3 million. 3 million. Han nga 2 million. Ang 2 million. So for our Ari pa no iwaras mo reta ti barangay ket han nga manay nga hangaw manay di ay iso nga uray no sagsi 50 ket anya nga ide tawan to pati mang bidita 50 na. Okay. Iso nga tikas tayo ket we identify dagiti na identify nga projects that is worth nga mafa-fundan ket iso ti pangipanan tayo. For example, for 2020 di infant tayo ket daytoy kwa daytoy ijay duntogan na elementary school ta nabayag piman nga open ground jay pagprogramahan ti eskwela jay iso nga infant tayo ti 2.5 million yeah ay 2019 budget, I think 2019 budget di ay Okay. 2020 and then kanal ijay Bakakeng Central worth 500,000. So dito nang kibala yo. Iso nga basi-basit ya. Iso nga let us put it in a better investment. As pangarigan di ay tuntugan elementary school madama nga mararamid tata. Okay. And of course for the 2020 budget in kwa tayo mat ditoy paradaan. Paradaan di Takampusyo ko makita mo jay kwakat nayunan tayo diay tapno dumanon ije pungtunti gansati malinungan and then all around jay Igorot Park connecting to the U overshape pass ket makwakma malinungan tayo adati paglinungan nagiti commuters tayo diay and then from the O-shape overpass, ada yung pababa nga mapandi pag parparadaan ti Kampusyo ko. Okay. Madugtungan ko madiya tapno awan ti mabasbasa during this rainy season nga mapan nga agparada. Diya lang apo ti nangikabilan tayo mot for our 21 budget. So nga siguro next year ton nga ikwada diya implement da. Kasi apo ti kaskasta tayo. Oo. Okay. At binabati rin natin, partner, ang mga nanonood na dagdagan sila. Nandyan si Rain Biligan Gayaw. Nandyan si Florence Sikasik. Good morning, sir. Nandyan si G. Colbingan. Hello, Attorney and Cap. Umayak man, office mo, Attorney. Taaday dawat ko nga consultation. Salamat. Umay ka no ni G. Jo, office mo, Okay. mabalin? Umay ka or mabalin nga ore ag-text ka. Dahito kat at least no nag-text ka, nagtawag ka, hang ka pa nga mabanog nga umay ti opisina. Yun. But if there is really need for you to personally come to our law office, I could mabalin nga umay kayo lata. Okay. And damagak man no parehas ti permit extension ti balay kan baro nga building. Tapno amok ti bagak iti alak nga permit nga extension ti dati nga balay. Extension ati alaem. Extension. Extension when no na dati permit nandiyan dati I could extension lang. And talking about projects, amo yun adata paradaan ti Kampusyo ko. Ya, Kampusyo ko, military cut-off, Kias. Iso dahil tati may sanga nang ipanantayo mat ijay
kung kunayo nga CDF na-identify tayo mga projects. Itatakot mouse usar during rainy season. Deta tiket tayo nga ma-expand tapno ad-ado ti malinungan na. Okay. At eto naman, galing kay 47. Kap, sir, Councilor, kitang tayong matajik, kalidad at taong agtugaw ditang Malacanang. Hanlang nga sinmikat ti buksing. Agtugaw nga mga idaulo ti Pilipinas. Anya nga ti mapasabak. No iso na ti mga bak. Ay kat nya nga ti mabalintayo. No iso na ti mga bak. When ay kat Tulungan tayo ada kada tayo nga tatao. Siyempre, nasa pasawalit ka panunutan. But correct pa di ay. We make the best of our choices. Under the standards, parameters nga iset up tagiti naganan. Adaman tagiti religious sector tayo nga kuno nga dapat dagitoy kastoy tigalad ti agtaray. Okay. And we have also our own standards. Tayo mga tataw, muno-muno nga tataw, adati ko na nga, diay kwa, nalintag nga tao, kan diay amuna ti pagkasapulan ti ili. Kasi mat kunan diay tao diay. So, Okay. nagijay ti, kitaan tayo ngam, how do we know? Hantay mga personally nga, amo amin nga tao. Iso nga, we just make the best choice. May God help us in our choice. Kasi Okay. kung na tayo lang na. When, Kuranabot ni Abe, good morning ka, Ben Attorney. In relation ni Amnesty, at dati balay ti kasinsin ko dito irisan, sirok ti NGCP. Kahit naman ngagpakonect ti kuryente, ada silaw na ngam nakikonect laang ti kaaruba na. Ipayan da nga ta ti kasta, wenno ipayan da nga ti ka, at dati sirok ti NGCP? Ada awan mat diya iti, prohibited. Nya, ti prohibition na lang diya, han nga, not in the waterways, road right of way, forest reservation. Asyay, ken haan nga na subject ti demolition idi or there is a pending demolition on the building. No awan dagijay ay ket mabalin. Okay. At eto ba, mga nanonood naman sa atin, andyan si Jenny Bumugaw. Oh, good morning, good morning. Your sister. My sister. Hello, And how are nandyan si Arlene Base. you? Andyan din ang ating songbird ng Cordillera. Ay, si Manang Lourdes. Yun. Oo. Andyan din si G. Colbingan. Thank you, Kunana. Presi Valdez. Hi po ka, Peter. Ang ating vice gobernador ng Kabenguetan, Johnny Diwas Wagis. Iwagis natin yan. Yun. At kay Nati Chick, hi po ka, Peter, watching at Hanger Market. Thank you. And kay Ma'am Arlene Parameo is watching. Maraming salamat, Ma'am Arlene. Nasaan ba yung katanungan kanina ni Kwan, ni Rain? Rain, pass muna tayo sa Beneco, sa issue ng Beneco. Next week, makakasama natin yung mga board directors at igigisa natin sila dito. Magkakaroon tayo ng no holds bar. No hold barred. No hold holds barred. Kaya, bigay natin, pirahin natin sila. Tirahin natin sila dito. Gisahin natin. At, siyempre, of course, para malaman natin ano bang nangyayari doon. Okay. Oo. Kasi maraming sayang gusing partner. Oo. Katulad ng mga sasakyan na Sinanla. Oo. Yung tungkol doon sa ano ba yung nalugi tayo? Yung tungkol sa kaso. Asok. Sa Asok Mini Hydro. Asok Mini Hydro. Bakit tayo natalo? Bakit tayo minulta? Minulta. Meron ba dyan? Yung mga board of directors daw, sila yung nangungontrata. Ano ba? Yeah. Marami. Mga Marami tayong pag-uusapan. Halimbawa, ngayon, kailangan ba natin ng National Electrification Administration?
Ah. Pero teka muna. Ganyan. Baka hindi na sila sumipot. Oh. At palaging sinasabi, member owner consumers. Yan. Bakit nyo binenta yung lupa na pinaghirapan natin sa South Drive nang walang meron bang kwan yun? Meron bang authorization? O kaya consent ng member consumers at National Electrification Administration. Yun. Mga ganon. Bakit? Okay, sige. Antabayanan. Marami yun. Nabangan Tingnan natin, yan. ha? We are inviting them to Okay, sana dumating sila. answer. Kuna naman dito na ini 83, kapasino di pagbagada nga may nga dating nga politiko nga naabak, hindi na palabas ng eleksyon. Kat nagbartak, hindi na mo nga naabak, isuna, maabak tumanan kumadeta, dito'y lokal kano. Ay, hindi natin alam kung sino, marami naman sila. Ay, si Agmi am tangay. No am tayo, ibagayo Yun. Kuna naman dito, inquiries. Aha. In aid of legislation are inter alla, a Latin word for among other things, undertaken as tools to enable the legislative body to gather information and thus legislative wisely and effectively and to determine whether there is a need to improve existing laws or enact new or remedial legislation. Congress is to legislate laws and not a judge to make a decision on an issue to follow. Whatever their findings is just recommendatory. Only the court can decide whether they are right or wrong. Sino Correct ba? Anong number? Anong number yan ng text? 07. 07. Tama to. Tama ka. 07 sa iyong natura, no? Thank you for sharing your insights and thoughts on what is legislative inquiry in aid of legislation. Okay. So, it's only inquiry or investigation or queries, question and answers in order to see if there is a flaw or kamali sa ating mga batas o kaya kung kailangan ba na ma-improve ang ating mga pinapatupad na batas. Kailangan bang ituloy ang batas na yan o i-improve, i-amend natin o kaya i-repeal na lang natin. Ganon. I-repeal meaning waswasin natin. Walisin natin. Ganon. Okay. Para mawala na yung batas na yan kung sa tingin ng ating mambabatas ay hindi na naaayon sa panahon ngayon. Halimbawa sa City Council, ganun din. Kung may mga batas na pinapairal pa rin na hindi na praktikal sa ngayong pamumuhay o kailangan ng palitan o kaya iamindahan, ay yun po ang sinasabi nating legislative purpose ng legislative inquiry in aid of legislation. Okay. Hindi in aid of persecution or prosecution. Ganon. Hindi yung para ikaw ay i-persecute mo yung tao. Kundi, para tingnan, okay ba pa yung batas na yan? Yun. Ganon ang in aid of legislation at hindi manghusga. Okay. Ikaw, kayo, kailangan recommendation pwede. I-recommenda, kayo, ganitong gawin nyo na lang. Sabi namin na wala yatang hindi yata kailangang i-amendahan pa ang batas na to, ganito lang ang i-recommend namin. Ganun, diba? So it's up to the agency, implementing agency to see the matter kung tama nga yung recommendation ng isang legislative body. Whether it is the local city council, local sangguniang barangay, sangguniang bayan, or sangguniang panlalawigan, or sa Kongreso, House of Representatives at sa House of Senate. Okay. At ito naman kay Ed's Legal, kunana kap attorney, damagaman no dati lintag nga mang protekta ti cash investment iti may isang real estate company. Salamat. Dapat ilintag nga mang protekta iti Cash investment? When?
Well, kadagito na investor? investment company. So, if you invest, you must have a contract with the company, no? Okay. Yun ang dun sa contract, tingnan mo na if there must be a provision that will protect your investment. So, ang protection dyan, gawin mo, suriin mong mabuti yung kumpanya. Baka yung kumpanya na yan, walang masyadong kapital, no? Kagaya nung binilihan ng gobyerno ng mga face shield at mga PPEs na ang capitalization ay less than 1 million. At ang binili ay more than ay billions of pesos. Ganon. Parang sa investment din, tingnan mo yung kumpanya. First, is it registered with the Securities and Exchange Commission? Meron ba silang track record? Meron ba silang mga existing projects? Mga ganyan. Ano yung mga perception ng community on that investment company? Baka marami namang kaso-kaso dyan. Kumusta ang kanilang mga kliyente? Baka maraming mga hindi napurso yung contract. Ganon. May nakita kasi ako, may client tayo na OFW, bumili ng lupa. Yung mga investment sa lupa dito sa isang kumpanya. Hindi ko na babanggitin yung kumpanya na yon. At bigay ng pera at yung palang titulo na sinasabi nila pike. Ganon. Okay. Maraming ganyan. Yun. Siyempre na-invest na, kaso-kaso, mamaya hayaan mo na So, sasabihin importante, ng tao. merong kontrata. May kontrata at hindi lang yung kontrata. Baka kasi yung kontrata, wala rin eh. Kontrata, meron nga kayong napirmahan, pero wala namang binibenta talaga. Kailan makita mo? Kailang makita mo. Okay. Kuna naman dito yung ni Jeneline Hero, kuna na, hi po kap, watching here paraan, lockdown po ang buong paraan, kuna na. Galing naman kay Jerome Walsian. Good morning kap, and attorney, amuyo ba ti requirements iti para additional meter ti kuryente kano? Thank you. Amu tayo ba kano iti requirements ti para additional meter ti kuryente? Parehas mo lang, ada jay, kwatay nga ro, jay, amnesty ordinance tayo on electric service connection ay kat ijay. So nga mapan kayo kadag ijay accredited electrical practitioners iti Bineco, ta ijay kayo nga agdamag. Okay. Ta isu dati mangilakad dita. Yan. Kuna naman dito na ni 45, ibagaman kini councilor tatumulong ore basit nga kas para kumatimay sa kaban nga bagas. Tani, awan mo ti pakipurdiyaan, please man. May katapurdiyaan ka. Awan. Pipiapay. Pipiapay. May katapantag, linis siya bala. Awan. Awan. Tasamo to ikanti bagas. Santo tayo ikanti bagas. That is better. Kuna naman, Kap, matagal na ba yung mga pay parking dito sa Baguio? Anong taong kaya nag-umpisa yan? Kuna naman. Last year or this year? This year yata nag-umpisa na yan. At yung mga parking natin, facilities natin like in Burnham, matagal na yan. Sa Gansa, tagal-tagal na yan, 1990s pa. Pero dito sa may Session Road at within the Central Business District, bagong ordinansa yan na naipasa natin ngayong taong 2021. Yan. Kay 45, kuna naman, J-Man number ni Sir Benny. Pakibasa. Basante manan 0929 791 5392. Nagabuk ini 88 ka, attorney, good day morning. Ask ko lang kay attorney, any update sa second additional na 200 units ng taxi if tuloy at approve na po ba ito? Ape, dati may kadwaya nga 200 nga additional. Nga taxi. Oo. Di ba dati 200 ngayon muna? Oo. Tisal sudan na ito, adaba ti may kadwa nga additional nga 200 manen? Awan mat. Nalpasan jay 200 eh.
in palubusan ti LTFRB data despite opposition from the city government of Baguio. Okay. Kung na naman ni 41, Sargap, Bugkawa man, di taksi ngahan na nga mo, ti agisubli ti mabatbati, ti taksi. Ngamin nagluga naktata, idi bumabak, danom lang ti naibabak, iji ibalong ko kung makinilakay ko. Nga makan, ti bado na, ay nakit, pinukawak pa, iji driver, hanamot nga impangag. Data na bati di taksi, ibalon ko kini COVID victim, santo, iji santo ninyo, kung na naman. Ay, kasyay. Oh. Hello, taxi driver. Pag nakikinig kayo, kat di ay mat, ante mga mureta, makan data niya. Yun. Makan, ay kat sayang, bayamon takanan dyan taxi driver. Yun, apay kami nga, ibat batim. Ano, dati, no, ito, siyempre, ada nga maiwasan, ti ada malipatan, but be conscious always na pag no aglugan tayo, kitan tayo no, ada ba nalipatak kasi laangan. Okay. Ikwa tayo nga automatic nga aramidan ti panunot ada ba nalipatak kasi to check before you leave the taxi. Okay. Narikat mo't no iba deta mga makan kat your or da kan yang bayamon takanundan. Won. So Okay. katamlangan. Barbarang kay nabatim nga makan kat ada ti kaitedan na nga baka nga nangan. Okay, kung na naman tayo tunay ni 83, kapa dati agdamdamag na matuloy baka no di program dito yung administration dito bagyo nga pabahay. Tanang na kano di bangir nga in-interview da ni Apo Administrator kat matuloy mat kano. Ada amom dito eh. Pabahay. Pabahay ti bagyo. Ada mo ti kwa, ada di propose joint project ti naganan ti dati nga HUDCC. Okay. Kan Housing Urban and Development Council. Samot di ay. And the City of Baguio. Kat the counterpart ti City of Baguio is the lot. Ada nga di lutin tayo jay lutin ti City of Baguio di ta irisan. Jay ti site na di ay condominium housing. Condominium housing diya. Nga maaramid. Kat iso dieta ti may sanga natalantan tayo during our Monday session. Kat sinaludsod tayo dagijay details na. Ya? Taday takat baka ipabiddan. Okay. Partner, wala na tayong oras. Susunod na yung ating mga guest naman ng DSWD pero masasamahan mo pa rin ako dito. Ibasa ko lang itong kay 07 according to law. Every investment gathered from public, there must be a secondary license from SEC. Go to SEC office to know better. Kunan. Yes. So di ay, salamat kanyang texter. So lahat po ng mga nag-invest sa mga korporasyon, kailangan po na i-check ninyo sa Securities and Exchange Commission. Kung are they allowed to do that business yung pinapakita sa inyo. Ayaw, basi-basit nan. Ang bit-bit naman ng ating ulas. Oo nga eh. Hindi Pero, pa tayo nalpas ng mga ating kwan. Okay. Yung mga saludsod sa atin. Oo. Oh. At ito. Yung kwan daw, paging DPWH District Engineering Office. Dung widening daw sa Balsigan Road. Kwan daw yon, paspasan nyo mat. Yung kontraktor, paspasan nyo. Di bali, Apo Texter, ibatok na ito text mo ijay DPWH tapno mapakamuanda. Okay, partner. Alright? So bago tayo mag-break, ang ating oras alas 11:01 na. Ito naman, national pa rin na balita. Kanina, ang ating balita naman tungkol kay Senator Bongo. Ngayon naman, ito ay kay Senator Pacquiao. Teka, yung aking audio, mas magandang tanggalin ko muna to. Okay, at balik trabaho na ang ating Senator Pacquiao. At dumating na siya. At ginampanan na niya yung kanyang pagkasenador naman pagdating niya. Ito, sabi niya, matapos ang 10 araw na quarantine, balik trabaho na si Senador Manny Pacquiao. Agad na dumalo si Pacquiao sa isang Zoom meeting kung saan nakausap ang mga stakeholders. Tututukan ni Pacquiao ang pagpapatayo ng mga libreng pabahay.
Katunayan, agad na nagpahayag ng suporta kay Pacquiao sina Noel Tuti Carino, National President ng Chamber of Real Estate and Builders Association o CREBA, at si Ms. Lala Baldilobar, Chief Development Officer, Habitat for Humanity. Nangako rin na magbibigay ng tulong sa pabahay ni Pacquiao ang mga urban poor organizations gaya ng Anak Pawis at Kadamay, pati ang multi-sectoral leaders gaya ni na ang Buhay Party List, Representative Lito Atienza at dating Kabataan Party List Representative Terry Ridon. Nabatid na aabot sa 6.6 million ang backlog sa pabahay. Pangako kasi ni Pacquiao, wala ng informal settler sa Metro Manila sa loob ng 4 hanggang 5 taon sakaling papalain na maging Pangulo ng bansa. Paliwanag ni Pacquiao, kaya nais niyang magpatayo ng libreng pabahay para mabigyang dignidad ang mga mahihirap. Iba kasi aniya ang pakiramdam ng isang tao kapag may sariling bahay dahil nakakataas ito ng kumpiyansa. Ayon kay Pacquiao, batid niya ang ganitong paraan dahil naranasan na rin niya noon ang matulog sa karton. Naniniwala si Pacquiao na ang maayos na lipunan ay nagsisimula sa maayos na tahanan. Bukod sa libreng pabahay, target din ni Pacquiao na magbigyan ng pangkabuhayan ang mga mahihirap na Pilipino. Sa October aniya, malalaman na ng taong bayan kung tuloy o hindi ang pagtakbo niya bilang Pangulo ng bansa. Kung dati-rati ay taga-suporta si Pacquiao ni Pangulong Duterte, ngayon ay nagbago na ang senador. Unang-unang kine-question ni Pacquiao ang malamyang pagtugon ni Pangulong Duterte sa usapin sa West Philippine Sea. Ibinunyag din ni Pacquiao ang korupsyon sa DOH, DOE at DSWD. Ayon kay Pacquiao, tiyak na papasok sa MP o mega prison ang mga kawatan sa gobyerno. At ayon pa kay Pacquiao, aabot sa trilyong piso ang nanakaw sa kaban ng bayan kada taon dahil sa korupsyon. Okay, partner? Okay. At yan ang ating balitang nasyonal sa ating oras alas 11:04. At para sa ating mga kababayan, sa ating mga listeners, sa lahat mga nanonood, break lang muna kami. Sa pagbabalik namin, makakasama po natin ang ating DSWD partner. Okay. Okay, sige. Break muna. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinrad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay, nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule?
Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCup tayo. Nak, mag-RoboCup syrup na. RoboCup! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCup ka agad. Arrest the cough with RoboCup. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, sige na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras, alas 11:11 na. At siyempre, kayo pa rin nakikinig naman, nanonood dito sa ating RNG Luzon. At sabay napapakinggan naman sa 98.7 sa radio. Kasama pa rin natin ang ating butihing konsyal ng ating syudad ng Baguio, Councilor Benny Bumugaw. And partner,
makakasama naman natin ngayon ang ating Social Welfare Officer 3 ng DSWD ba, ma'am? Yes po. DSWD. City Social Welfare Ay, nga pala. City Social Welfare and Development Office. and Development Office. Katauhan naman ni Miss Florecita Tulaan, ang ating Social Welfare Officer. Good morning, Ma'am Flor. Kunak na lang. Wen, Kap. Good Ayan. morning, Kap Boasing. Good morning kan ni Councilor Benny Bumugao. Yun. Good morning. At makakasama natin si Councilor para tulungan naman tayo sa pagtatanong sa inyo. Mukhang magigisa ako. Mukhang magigisa siya. Okay, Ma'am Flor, inya ba dyan ni update tayo ti may panggap ti Oxwado? Oxwado niya? When, sir? Okay. So, as to update, itinay Oxwado, ongoing lata, itinay panagitid tayo, itinay food packs, kadagayada COVID victims tayo, dagayada may report nga affected families, itinay City of Baguio. So, di iti update until enggana tata umadadumot tinay cases tayo itinay COVID. Okay. So para sa kaalaman ng ating mga kababayan, Ma'am Flor, inya ba inya ba di function iti Oxwado? Inya ba da iti trabaho nga raramid iti Oxwado para iti syudad di Baguio wenno para iti constituent tayo iti syudad? No mipanggap itinay ko na tayo nga data trabaho, maysa is to especially itata nga daytoy ti maysa nga team tayo nga rod kat we're talking about charity nya iti daytoy nga kwa. And maysa nga isu nga maysa nga opisina nga mang-aramid iti daytoy charity works is our office, City Social Welfare and Development Office, because it's more on number one ti maysa nga mandate ti social welfare ket adda nga mang isiguro nga dagitoy da assistance nga dapat kadagitoy da masaknan nga pamilya, poor families ket isuda ti talaga nga papanan na dagitoy da nga tulong. So adu ti dagitoy da nga responses itinay City Social Welfare, umununa dagitoy da nga rod makunkuna tayo nga COVID victims, and then maikadwa dagitoy da nga para kadagiti senior citizens tayo, children, dagitoy da vulnerable children, and of course our families in need. Okay. Partner, baka dakat mo salsudan kini Ma'am Flor. Okay, in relation dito sa mga ating sitwasyon, no? May mga na-lockdown dito sa atin. O kaya may mga taga rito na wala silang bahay dito, mga nangungupahan. Pero dito na yung mga livelihood nila. Okay. And gusto nilang umuwi sa kanilang mga probinsya. Meron ba tayong pwedeng assistance dito sa mga gusto nang umuwi sa kanilang probinsya dahil nga nandun ang baka doon pwede pa silang mabuhay. Dito kung nagtitinda diyan sa Burnham baka wala nang mapagbintahan, baka ma-assist natin na umuwi na lang sa kanilang mga probinsya. Actually meron tayo niyan, Councilor, and that has been our topic din Kapwasing nung last time. Ganon, okay. Last time, and ang isa nga dyan na serbisyo natin dito sa siyudad ng Baguio, yung tinatawag nating balik probinsya. No? So ang mga tao, ang mga pamilya na gustong bumalik sa kanilang probinsya ay meron silang transportation assistance na pwedeng ibigay sa kanila. Yan po yung tulong na pwede nating ibigay sa mga pamilyang ito. Magkano? Baka gusto ko nang umuwi sa probinsya namin. Depende yan, Councilor, sa kanilang fare kasi we have to compute din actually yung fare nila. No, saka yung halimbawa nga kung sa Mindanao hindi kaya yan ng siyudad ng Baguio, so we refer yan dun sa sinasabi nating DSWD
region. So sa region, meron din silang ganyang balik probinsya. Yes po, Councilor. Sa mga alam nyo po na medyo nahirapan na sa pamumuhay dito sa Baguio, na gustong umuwi na, ay transact na lang doon sa, or makipanayam doon sa Oxwadu ng City Social Welfare Development Office, o kaya yung National Government Regional Office ng DSWD. Yes po, sir. Okay. Mm. Maliwanag. Yun. Para, baka sa probinsya may pag-asa. Okay. At yung ating programa ngayon, partner, ito naman ang ating character on the air sa usapang legal, at ito in partnership naman sa ating City Government of Baguio, ang ating programa ngayon. So, nandyan nanonood, batiin natin, partner, nandyan si Jason Manalo, Jason Manalo, Corazon Pasalo, andyan si tent maker freelancer, yung ating pastor. Nandyan din si Rose Bines. Yan, ang ating mga viewers ngayon. At para sa inyo mga katanungan naman, i-text po lamang yan, 0999-3070-649. Ano yung binigay na topic ngayon, Ma'am Flor? Ang topic natin ay yung tinatawag nating charity. Charity. O, tamang-tama pala doon sa katanungan kanina ni Counselor. Opo. Dahil yung tinanong niya, talagang tugmang-tugma sa topic natin na charity ngayong araw. Yan. Yes. Okay, partner. At magbabasa lang ako rito. Ituloy mo. Okay. So, aside from these charitable services that you give, like giving, pagbibigay ng mga ayuda sa mga pamilyang na-lockdown. Yes po. Sa mga pagbibigay tulong doon sa gusto nilang umuwi na sa kanilang mga probinsya na nahihirapan. Ano pa yung mga kwan naman, yung mga humihingi ng gamot, mga ganyan. Ganun bang programa tayo dyan? Yan yung tinatawag nating sa medical assistance. Pero that will still fall under financial assistance na in terms of yung tinatawag naming service na AICS, assistance to individuals in crisis situation. Still, that is in financial, ang pagbibigay is financial assistance nga po. Kung meron silang mga gamot na hindi nila kaya talagang bilhin, they come to our office and seek for assistance with the following requirements. No? And ngayon po, ang bago kasi na ginagawa ng office, meron na kaming tinatawag na Crisis Intervention Unit ng City of Baguio. Hindi lang sa DSWD CAR po yun. So ngayon, para mas mapabilis ang pagbigay ng assistance sa mga taong nangangailangan, na-create nagkaroon tayo ng Crisis Intervention Unit sa City Social Welfare Office to attend to the needs of these clients. Okay. Sa mga barangay ba, meron na kayong focal person doon na halimbawa pag may na-lockdown na family, para immediate yung paghatid ng ayuda. Yes, kasi po. pag kung minsan, ang reklamo sa atin sa gobyerno, masyado tayong mabagal sa ating pagbibigay ng mga assistance. How were you able, your office were able to do a system para maging mas mabilis yung pagbibigay ng ganyang mga ayuda. Ayuda natin. Okay. Pero bago sagutin niya ni Ma'am Flor, mag-commercial lang muna tayo sandalit. Meron lang na tayong ayusin dahil meron pa tayong makakasama virtual at magiging dalawa na yung ating guest partner. Okay? Okay. Huwag po kayong alis. Dan lamang po kayo. Babalik kami kagad pagkaroon lamang nito.
May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCup tayo. Nak, mag-RoboCup syrup na. RoboCup! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCup kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCup kaagad. Sa ubong may plema, RoboCup. Matigas na ubo, RoboCup. Ubong may allergy, RoboCup. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCup na. Sa RoboCup, talo ang ubo. RoboCup. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCup ka agad. Arrest the cough with RoboCup. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw pag-alians. At mga Car Ranger. Alam mo, sige na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras, alas 11:27 na at kayo pa rin nakikinig naman sa ating Character on the Air. Ang ating topic, charity. Kasama pa rin natin ang ating Oxwadu. Sa katauhan naman ni Miss Flor na nandito ngayon at katabi natin. At siyempre, nandito pa rin ang ating kapartner, Attorney Benny Bumogaw. Okay? At ano na yung naiwan na katanungan kanina? Tungkol sa kwan, how can we mapabilis, paano natin mapabilis yung pagbibigay ng ayuda sa ating mga pamilyang na lockdown? Meron na bang sistema na ginawa ang ating Oxwadu para pag sinabing ito, may COVID dito, sigurado lockdown, immediate yung pagbibigay ng ayuda, lalong-lalo na dun sa mga talagang pamilya na isang kahig, isang tuka. Okay lang yung mga pamilya na alam natin na kahit mahirap buhay, nakakapag-survive naman. Oo. Okay, so thank you, Counselor, for that question. Actually, ang ginagawa naman ng office ngayon, basta meron ng naibigay na lockdown na families, is meron tayo kasing mga social workers na doon sa per district ang hawak nila. So sila na yung nagre-request ng mga food packs doon sa main office. And then, yan na is with the help of our partners sa barangay, sila yung nagdi-deliver na ng mga food packs sa mga constituents nila na naka-lockdown. Ganun po yun. Pero ang kailangan kasi na dapat na ayusin doon is yung para mapabilis ang liquidation ng mga food packs. Kailangan kasi din yung mga pirma ng mga families na nagre-receive ng mga ayuda. Ganun po yun, sir. At least pag sinabing ito mga pamilya na lockdown, within the day, maibibigay yung ayuda. Yes, sir. Importante yun. Kung 3 days pa, ay nako. Mahirap yun sa lalong-lalo na sa mga pamilya na marami sila, no? At yung breadwinner nila yun pa ang na-COVID. Na-COVID. So yun. Ito ba Ma'am Flor para doon lang sa mga nangangailangan o lahat ng nalalockdown binibigyan? Yung mga talagang ang pinaka main target natin dito is yung mga naka-lockdown at may mga kahit na kasi sabihin natin na ito yung pamilya na medyo may kaya pero at that time hindi siya nakakuha ng mga supplies napapabilang po sila talaga doon sa mabibigyan ng ayuda. Yun. Okay, at dako naman tayo partner dito sa katanungan ng ating mga kababayan galing kay 48 naman. Halo ka, Attorney Himbag nga agpaiso apayhan nga mabalin nga mga ti-lockdown tayo dito'y Bagyo ket payagan da ti adda trabaho na nga agtrabaho. Grabe mo't anya nga ti kanon mi. O nga ano, paano? So, han mo siguro nga manay Ma'am Flo, di anay maitad magabuti opisina yun o ma-lockdown pi man dagito nay kailan. Actually, sir, ti ay allocation tayo dita, kat, especially no kunada nga ti lockdown kat hanggang kastoy nga aldaw, di ay ti i-compute min nga itud kadagitoy da pamilya nga naka-lockdown. When ngam siguro ti maalak nga may nga concern na daytang
texter ket DJ hanlang mo't piman nga DJ makan no di ket di other needs ti family. Kasi ijay food pack tayo, di basic need ti adda ijay. Nya Like matikar- bagas, Bagas. dagay da canned goods. Okay. And then of course adda ti angko nakita di ko adda ti kapi. Ada kapi. Pero dagay da dumagamin, syempre di concerned da about di diaper ti anak da. Okay. Yung mga yon ang isa din na concern nila. Ano yung mga dagay da inayon da piman nga mga kanayon nga kan goods ti ada nga kananda. No di kat dagay da dumapay nga nutritious food nga they need to have also as a family. Ada ba ti asukar gan gatas? Asukar gan gatas ayan hindi ko pa na-check yan. Data tayong ko pa nga na-checks. Nabanggit mo, Ma'am Flor, nga dati dilata, ada ba ti spam? Awan ti spam na DJ, sir. Baka 555. At dati corn beef na. Ada corn beef. Ada corn beef. Wen, ada Sa corn Olinas. beef na. Nga mawan ti spam. Awan ti spam na. Ada mo ti noodles na. Awan ti noodles tata, sir. Hantaw nga karkargaan ti noodles. Kasi Okay. di ko na tayo garod nga jay. Nutritional content nandi jay iti nga maikuha tayo ti pampamilya. Okay. So, eto partner, nagbukin ni iti trick kat katawa ka di spam Ada ti agdamdamag no kasat no kanong makaala ti tulong. Ati DSWD, dagiti indigent, senior nga awan ti pension da. About the seniors nga awan ti pension da, they can go ijay nay kadagitoy da social workers tayo nga naka-place iti nay districts adadamot iti kasla kuma iti manggagem iti irisan adada ijay FLRC ti awag mi ijay ket FLRC irisan itoy nay agro. So, DJ ti mabalinda nga papanan. Numot dito'y mipanggap iti may sapay nga ayan ti subunit tayo kat dito'y naikayang. Asidig lang ti, likod lang ti BCPO Station 7. Kadag ijay da asidig ijay nga barangay. So, adda ti talo ijay nga social work, talo nga unit heads nga ada nga mang assist kadagya da in needs ijay. Ti importante ma-interview da tapno makita no qualified da ba ijay makunkuna nga social pension because much as we want to give all dagitoy da nga makunkuna nga senior citizens nga awan pension na we are following requirements and then jay qualifications ti mapan as social pensioner. Okay. Nung ay kastoy. Okay. Hello. Okay. Nung ay senior citizen kat adda pension na. Let's say 5,000 a month. Is he still qualified to avail of the social pension ng DSWD? Yes, sir. Thank you for that question. Actually, data ti maysa nga mangkunaan tayo nga ti qualification na ti sumrek iti na social pension ket dapat talaga awanti pension na. Awanti awaten na nga pension. Pards. Kasi Baka nga awan pension na nga agpaiso. Ano mo titaltalon na nga pag pinanggagalingan ng kanilang resources. Oo. Wala kang pension, hindi ka SSS But you are a big time farmer na senior citizen. Kaya nga sir, dagay itinay social pension, dagay da indigent. Isudi iti may isang sumrek, tapno makuna nga makareceive da itinay social pension iti from the national. Kasi national naman yan. Apay kat na gamin ng social pension aya. Actually sir, ti social pension, iti na adati dati nga ti aramidon ti panagitid ti DSWD car is monthly. Ngam gapungarod ta medyo narigat so nga tatta ay quarterly. So nga tatta ti naramidon ket every semester. So they receive cash nga 6,000. Oy. 6,000? 6,000? 3,000. I mean, hindi ako sigurado kasi 3,000. I-check ko, sir. Check ko. Pero ti amok is 300
500 every month gamin. So, Every no, 500 every month, 300, so, no, 500 500, monthly, adikad no semi-annual, karam, maminduas na sa taon, Mamindwa ti may nga tawen. adikad 3,000, 3,000 ay so nga 6,000. adi pa no talaga nga indigent ka, or ayam ti 6 months, bago mo maalan social pension mo niya. Dapat social pension is monthly kuma aditap no iso pa usaran ta. Awan ti magatang na day tataya. Well, 500 ay nga di 500 adwani. Actually pang nayon talaga lang DJ sir. Talaga nga pang-asukan lang gay, Pang-augment. pang-asin. Hanga isuti asahan da. Han nga talaga nga no kitan tayo handa nga talaga nga maasahan nga amin nga DJ nga pension dapat to meet all their needs. That is just to augment the needs na daytoy. Augmentation. Nga Sapay kumata ngumat nga to. Nya. Amen. No pumintas ti ekonomiya. Ije kumati. Pangitiran tayo ti ad-ado. Ije makasapol. Mabaling matgayan diyan ay partner nga igatong dati ko 10 kilos. 10 kilos nga bagas. 10 kilos Un na bagas. we. Dakkel mo tadi. Dakkel nga banag mo di Dakkel ay. nga banag dita. Oh. At binabati natin, Ma'am Brenda Pasio Soriano is watching from Florence, Italy. Okay? Kuna naman ni 07, what is now the status of the case who ran away the money of the beneficiaries to be distributed by the SWD? Among dito yung mga Flor. Ay, data tayang kumasungbatan sir. Ngam adaba kasi ay? Nga napasamak? Ada ba napasamak Hindi, na kasi? not aware of that sir. Nga nangitaray ti kwarta. Ti beneficiary nga ay. Nga mo dito na intaray na. Kuna naman ni 88, kuna na kapat attorney at guest, good day. Ask ko lang sa DSWD, paano at anong requirements kung paano magkaroon ng foster parent sa bansa. Maraming salamat po. Okay, so as to foster parent, the requirements na data is just like ijay ayan ti adoption. Parehas na matlaang di chay. Ngam I do not have the exact nga requirements now with me, but the texter can coordinate with our office at the main office sa harap lang po ng SM. They can see Miss Cynthia Langagan. Ma'am Cynthia. Or later, maybe we can get the number of the texter and then give the requirements po. Oh, yun. Okay, at partner, ito, galing naman kay 30, nag-apply kami J Barangay para social pension. Hindi pa yung May last year. Kat ko na di kagawad nga makin committee nga awan pa iti islat. Aguray pa ka nung adati matay. Agpay suba di jay. Di pa kakararag nga. Awan ka no ti islat. Aguray ka no tada matay. Well, agpay so di tigamin na social pension ket adangay ti slat nga naitid lang iti City of Baguio. Okay. So adda dagitoy da makunkuna nga wait list. So I think ti ayan na dayta nga texter tayo ket mabalin nga no napan naki-coordinate iti barangay ken no napan isuna iti social worker for assessment. I believe adda siguro isuna ijay ayan ti wait list tayo. So the best latakit mapan ijay social worker ijay district office ti Oxwado. Yes, sir. Ti pinaka-importante ket haan lang nga agpatingga iti barangay no di ket mapanlata isuna iti ayan ti social worker nga mangsakop iti barangay na. Okay. Kasya ti aramida niyo nga mahan yung ay karkararag nga damatayangan sa niyo. Ada ba ti madamang mabalin ni Jay nga maalay nga stock na available no dumagas kami gini attorney ta mangala kami ti sagay sang Hantang ako. Qualified. Ay, kayumat nga qualified. Hanta iwaras mi ko Ade ko. Anya nga di. Alaan mi ata iwaras mi. Anya ti iwaras ta? Inya ti iwaras yun, sir. Magapuja opisina da. Nga ayuda. Ayuda. Uwino niya social pension. Baka ayuda ti magbagam. Sige.
Okay, partner. Teka. Ano ba ito? Good morning, God. Please greet my daughter, Sharina Kapate, 37th happy birthday today. Thank you, Gordon Monserrat. Oy, kay Sharina Kapate, kung nakikinig ka, happy 37th birthday sa iyo at sana magkaroon ka pa ng maraming karawan. At siyempre, pinakamaganda pa rin yung ating magandang kalusugan. Ipagdasal po natin yan sa ating pong may kapal. Happy birthday, Sharina Kapate, sa kanyang 37th birthday. Panganay lang ito sa akin ng 1 year. Aywan niya, dandan iti i-enroll. Well, Ay, panag-iskwila gayam. Panag-iskwila. Ay, ma'am, kas ano gayam programa tayo kadagiyay kindergarten, di ba? Ada dagiyay district nga iskwilaan nga funded by the city, kadagitoy kindergarten. So what will happen to them now? Okay. It's not actually kindergarten, sir. Daycare. Daycare Daycare one. children. And in response dito inay kung makunpun nga COVID, hanmot nga dijay, it's just like with the DepEd, nga adala ta dijay na module. Actually, adati module damot laeng. Ito dagitoy da daycare workers tayo kanyada. Kadagitoy da nga naka-enroll nga daycare children tayo. So, and the parents, they go and get the modules din doon sa mga daycare workers. They will answer it with their children and then isublida ka ni daycare worker. So, tuloy-tuloy pa rin. Yes po, tuloy-tuloy pa rin. So, hindi ibig sabihin na pandemic, mas stop na po tayo doon. Kasi kawawa rin naman yung mga ating sinuswelduhan na mga teacher ng mga daycare kung hindi sila makakapagtrabaho. Yes po, kaya tuloy-tuloy pa rin naman ang kanilang sahod na kinukuha o kaya yung mga honorariums nila. Okay. Sige, partner. At ito, galing naman ito kay, anong number niya? 903. Good morning, sir, ma'am. Kasatnumat nga di sinurbiti DSW di nga solo parent. Indigency. As lang kung sigurado. Kuna naman. Pwede as ko lang kung sigurado yon. Kuna na. Anya nga tadayta nga Sinurbiti DSW di nga solo parent. So, hanga sakop ti opisina yung ma'am na ito? Adati programa tayo lang kadagitoy da solo parent tayo, and may sangarod kat they need also to apply for they makunkunang solo parent ID, but it does not mean nga nuhanda nga naka-apply ijay kat awanti assistance nga adda nga maitid kanyada. Still the same process po yun. Kung ano po yung pangangailangan ng solo parent ay maganda pa rin pong makipag-ugnayan sila sa mga social workers nila sa community. Okay. Kasi kayo ang tagapagpatupad ng ng batas na ginagawa natin kasi may solo parent ordinance tayo. Ano ba yung mga ginawa ng DSWD para maipatupad ito? Kasi sa inyong departamento. At ano yung mga for the benefit of the public, ano ba yung nakasaad doon na benepisyo nila? Actually, at the latest dita, sir, nga amok, kat DJ at dati nagkaroon ng public forum. Public forum. With regards dyan po sa approval sana ng yung sa discount ng educational, sa tuition fee ng mga anak ng mga solo parent. Pero I think ito ay hindi pa, dun pa, lalo na sa mga stakeholders na mga partner natin like the schools, meron silang reaction po doon. May objections, di ba? Opo, kaya yun yung kailangan na plantsahin muna bago na maipatupad ulit yung sinasabi nga nating discount sana for the tuition fee ng mga anak ng solo parent. Alam mo, kasamang Peter, yan yung mga dilema in legislation. Pwede tayong magsabi na, magkaroon ng solo parent, ganito, dapat may discount na ganito, discount na ganito. Sa lokal na pamahalaan. Yung mga buntis, mag-legislate tayo na ang mga buntis ay may mga diskwentong ganito. But
ang hirap niyan, how will the stakeholders will recover from their loss? Di ba? Loss din yun eh, kung may discounts. Buti yung ibang mga bagay, halimbawa, ng SM, yung discount ng senior citizen sa parking. Pwede yun. Walang masyadong kandon. Walang masyadong puhunan. Pero, pag diaper ng baby, may puhunan yan. Baka ang patong dyan, yung discount mas malaki pa kisa pinatong nila. So, how will they be able to recover? Kaya nga, yan ang discussion namin. Sinasabi ko na, pag tayo mag-legislate ng mga ganyang mga may discount, we have to think of how the businessmen will recover their loss. Kagaya ng sa electricity, di ba? Sa electricity, may diskwento yung mga senior citizens that are paying less than 100 kilowatt hours. May binigay yung batas kung paano makarecoup yung mga electric co-ops sa mga ganon. At dun sa senior citizen sa mga 20% discount, may kaakibat dun sa batas na pwede mong i-offset yan sa binabayaran mong buwis sa gobyerno. So, ganon dapat. Hindi yung gusto kong ganitong batas na ganito and then the city will not forgo of any of the taxes. So, ganon. So, kaya, yung mga eskwelahan, sasabihin mo, solo parent, tapos 20% discount, paano sila, maganda yan. So, maganda, paano? Pero paano sila willing ba ang city government na wag na silang magbubuwis ng, kung magkano yung binigay nilang diskwento? Halimbawa, sa isang universidad, accumulated na discount is 100,000. At ang binabayaran ng universidad na yan sa Baguio City, can we afford to offset that from their taxes? Kung pwede, di bigay natin. So, ganon. Yes. Oo. So, kaya, yung iba na mga private institution, sabi nila, ay, hindi pwede, malaking bagay din yun. So, it's about, if they want to volunteer, it's okay. Okay. Maraming katanungan dito, partner. Actually, sa DSWD sana yung ibang concern dito. Kanya lang, hindi makakapasok ang ating si Ma'am Nerissa. Hindi bale, mag-schedule na lang tayo kung kailan natin po pwede na ma-interview naman si Ma'am Nerissa Villanueva na siya namang Regional Information Officer ng DSWD. Yes po. Okay. Mas maganda yung ganun. Mas maganda yung ganun. Opo. Okay. At ito, may katanungan pa dito, partner. Kap and Attorney Juan, kayo man alakod si Ayuda sa DSWD, tanay lockdown kami buong Purok 27 San Carlos. Adida palubos ay bumala, tay lockdown kano, tauray bakan kami COVID patient nga na mangan kamimat nga umili dito Ialios na. Kanan 548. Dingam sa from the Oxwadok. So, Purok, Purok. San Carlos. Purok 27. 27? Purok 27, San Carlos. 27, San Carlos Heights. Ngam kakailyan. Ngam no adapay lang. Bayan tayon tadagijay mas nangangailangan nga kunada. Ta isuda ti may kanti ayuda. No adapay lang bayan nyo. I agree with Councilor. Talking man, subli tayo man charity nga topic tayo itata. Charity begins at home. Not even nga sika nga nawadwad, adaan ti nawadwad, you can share what you have neighbor mo nga talaga nga awanan pulos. Mas napinpintas di ay? Yes. Kisa ngumno talaga nga awan-awan. Ay Oreno ka katiksandak ang kaayawdaan. Okay. Ngumno adabay anyo.
Ay. Yun, at, Kasiyang na, kung tayo, igurot, kasiyang na, at ako matago. Yan. At 10 minutos na lamang ang natitira bago tayo pansamantalang magpaalam. Karamihan dito katanungan DSWD pero itanong pa rin natin kay Ma'am Flor. Baka pwede naman niyang sagutin. No? Kay 88 naman, pwede ba nakunin yung CP number ni Ma'am DSWD for the requirements of foster parents and other country and whom I will get in touch with them in DSWD? Okay. Okay lang naman po na ibibigay ko yung number para sa ganon ay makuha din natin yung kompletong requirements sa foster care. Okay. Ibigay ko na ba ngayon? Sige, Kap? Ma'am Flor. So, Ano yung number ko po is 0917 0917 6644 6644 258. 258. Yes Yan. po. Yan po yung aking globe number. Okay. At galing naman partner kay 45, pakidamag man kini Ma'am, educational assistance, ti nag-i-school. Apay awan pa meron bang ganito? Ada ti educational assistance tayo for elementary and high school. Ngamday taket ada manenti qualifications na. So again, coordinate with your social worker sa barangay tapno makita da no adang ma-qualify dijay ubingyo itinay da iti makunkuna nga educational financial assistance. Yun. Apay inayon ta kun high school? Itigamin iti office tayo sir ket adangay dagitoy da pang elementary and high school previously. Okay. Yes. So sabali jay inapprovean tayo jay City Council for the college. Sa Bali po. Manuti assistance nga may titad, Ma'am Flor? Itinay college. Dito Jay elementary kan high school. Iti elementary and high school. Dati pag sa elementary ang alam ko kasi yun yung is 1,005 per yung child and 1,005 ang isang taon? Oo. Kasi yung sa wala naman pag lalo na kung sa indigent pa rin yan we're talking about sa indigent pa rin. Ano naman yan sa public school, kung sa public school hindi naman ganun kalaki ang kanilang binabayaran. Wala silang binabayaran. Augmentation sa mga supplies o kaya kung meron silang babayaran sa school like pero hindi naman na sila pumapasok. Kanang takuman ay notebook kaskada. Supply school supplies da. What? Nya dito one time in a year. In a year. Okay. Sanay samot ni Councilor nga gumatgatang ti diaper. Kanan 77. Ay, una, idi ko, ubing pati anak ko kutun. Tagalako alis diaper. Kuna naman ni Titray Cap, dagjay ngay mat kano PWD, pati dagjay dati saksakit na, kasat no ngay mat kano nga makawat da ititulong nga magapo iti DSWD. Parehas mat lang day jay, be it senior citizen, PWD, solo parent, wano dagito dadad dumapay kasapulan itinay tulong from the City Social Welfare Office. Lakit that would depend on your need gamin no kunayo nga for for pangagas, then that it will be in a form of financial assistance. Okay. Alas 11:54 na partner, may nagtatanong dito, isingit ko lang Ma'am Flora. At nag-effort siya, ang haba-haba pa naman ng text niya. Sasama ang kalooban nito kapag hindi ko binasa ito. Good morning po sir, kunana. Ask ko lang po, ano pong magandang gawin sa employer ko na hindi po niya binibigay yung sahod ko? Ganito kasi po, nagkasakit po ako August 17. Nagkasipon, inubo po ako. August 22, nag-decide na po ako, then di na papasok. Kaya nag-PM ako sa boss ko na hindi na ako papasok. Nakiusap po ako na kukunin ko yung sahod ko kahit pambili lang ng gamot kasi may sipon at ubo pa rin ako. Hanggang nag-text at nag-PM ako sa kanya na pinakiusapan ko na. Tinanong ko sa kanya, kailan ko makukuha yung huli kong sahod kasi kailangan ko pambili ng gamot ko. Tapos nag-text siya na bakit daw yung pangangailangan ko lang ang sinasabi ko sa kanya. Yung pangangailangan niya, di ko naman daw iniisip. Sinagot ko siya na hindi ko naman kinukuha ang sahod ko na hindi ko pinagpaguran. Tapos nag-demand siya na magbigay daw ako ng resignation letter. Nagbigay ako August 30.
Until now, sir, hindi pa siya nagre-reach out sa akin. Meron pa akong makukuha na 7,000 kaya? Siyempre, kung nag-due na yung ibig sabihin nagkapagtrabaho ka, kailangan mabayaran ka. Ngayon, pag hindi ka binabayaran, ay di pumunta ka sa may dole. Okay. Oo, para doon kayo mag-usap. Pero first, ikaw na munang magsabi, sabihin mo na, pwede bang kunin ko po yung aking sahod? Kasi kailangan natin. And it's due. Nararapat lang na kunin mo. Ibigyan mo siya ng taning, kailan mo kayo maibibigay. Ngayon, kung ayaw sumagot, ay di punta ka na sa dole para masomon siya at doon na lang kayo mag-usap. At least may third party na magkakandak ng kwan sa inyo so that you can meet up. Yun. Okay, at ang ating oras, alas 11:57 na, Ma'am Flor, baka dakit mo nga dagdag bago tayo pansamantalang magpaalam. Okay. So far, tikayat mi lang yunay-unay, karkaro iti daytoy nga rising itinay COVID cases tayo is kadagiti amin nga pampamilya to stay safe and follow JJ health protocol tayo for us to help our city, and of course number one kati to protect our family tapnuan tayo nga mapabilang iti daytoy makunkuna nga COVID Delta variant. Yan, maraming salamat, Ma'am Flor. Siyempre tayo, ayaw natin na maayudahan. Gusto natin na tayo lumalabas at nagtatrabaho. Di ba? Kaya tama si Manang Flor na still we have to see to it that we are protected from ito yung COVID or from infection. Kasi po. Okay. Maraming salamat, Miss Floresita Tulan, Ma'am Flor, sa presensya mo ngayon at least nasagot natin yung katanungan ng ating mga kababayan. Baka meron kang gusto batiin, Ma'am. Ano po? Yung mga babatihin, of course, yung mga kasamahan ko na manggagawang panlipunan sa City Social Welfare and Development Office, ang head of office namin, si Ma'am Betty F. Angasan, ever ready yan, and ang mga lahat ng taga Baguio that we remain to continue and follow yung sinasabi nga nating charity begins at home. Yun lang po. Okay, maraming salamat. Maraming salamat din, Ma'am Flor. Okay, partner, baka dakain mo kablawan. Alright, kablawan tayo manan, nagijay taga-subaybay sa ating programang usapang legal, usapang pangkalusugan at iba't iba pa dito sa programa ni Kap Peter Wasing. Lahat pinag-uusapan. Gawis ay Cordillera, gawis ay Baguio City, gawis ay Zerijo, gawis Takukumamin. Yan. At maraming salamat din, Councilor Benny Bumuga, partner. Okay? At hanggang bukas, para sa ating usapang legal, kasama ang ating butihing konsyal din, Councilor Betty Lourdes Lulu Tabanda, at siyempre yung ating PIA Baguio, makakasama din natin ang mayor naman ng sang mayor ba to? Mayor ng Bontoc yata. Check ko nga lang. Si Mayor Odsi. Kay Mayor Franklin Odsi. Yan. So, kung nanonood ka, nakikinig ka, Mayor, bukas kita-kits po tayo sa PIA Baguio. Sa PIA? Dito. Dito rin. Dito rin. Sa Kawispan na Mayor, umalikas wakas, ibang Baguio akes, na chay programa yu ilit akod Bontoc Mountain Province. Siya chinan ikan sa in Kali at Funtok. So, Kawis ay Mountain Province. Gawis ay Mountain Province. So, gawis mo nga Baguio City. Okay. Gawis, kailan? Mabdang dyan agsaba, zon sekretadyo namin. Diyos tiag ngina, salamat kini Apo Diyos, madaydayaw ti Apo. God bless po.
May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken, 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCup tayo. Nak, mag-RoboCup syrup na. RoboCup! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCup ka agad. Arrest the cough with RoboCup. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw pag-alians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri